Hmm. Oh, ang dami laman. Hmm. Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng 555 sardines. Ayan, ang pinili ko guys, fried sardines sa hot and spicy. Ako naman, 555 Spanish style sardines. Yes, Ayan. at meron akong parang isang kaldero yung kanin ko dito. Oo. Ako naman kalahati lang yan. Yes, ang drinks natin, Coke. Coke. At meron tayong sausawan, suka, sibuyas. At may konting paminta. Yes. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration. Kaya, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Mga tana po. Opo, Ayan. happy Sunday mga kapudibis. Happy Easter Sunday. Sunday. Ayan. Okay na tayo. Tsaka maya pabengi kaya kayo. Bengi. Oo, gagabi natin. Oh, ano. nice. Oh. Ano? Isa ka. Ay! Oh, ang dami laman. Ang dami. Ang lalaki, oh. 10 yata naman nito. Ay, hindi naman. 6. Lagay Sayang. natin dyan. 555, baka naman. Or 688 naman. Ay, ang liit. Yan. Sa akin, no. Isang kaldero ating kanin ko. Sa Monday pa po tayo pwedeng kumain ng Ay, ito pa pala. karne. Okay, kain na tayo. Gutom na ako. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudivis. Kain po tayo. Tama. Sarap. Gusto ko manghang. Mayroon akong chili. Sarap. Yan. Dami ko rice. Ang sarap ng sa akin. Masarap. Tignan ko ha. Sarap. Gata. Yan. Sarap. Isang kaldero nga ito. Isang kaldero nga. May tutong na, oh. May tutang. Ano tayo ba? Cheers. Ang sarap ng Spanish sardines po. Subukan niyo. Oh my God. Oil, oh. Oil. Kayo ba? Ganyan din kayo kumain? Ito. 555. Easy. Easy, open. Open. O, diba? Kapag tinatamad kayo magluto, bili na kayo sardinas. Fried sardines, hot and spicy. Napakasarap. Oo. Mapapa isang kaldero ka talaga. No? Tapos na BBM to eh. Oo.
Sabi niya gusto daw niyang kumain ng sardines. Sarap na sarap. Naman pa dito. Baka magkulang sa akin. Baka hindi na magkulang, sakto lang to. Maubos ko yan. Tanggalin muna natin tong isa. Kukunin ko na. Mo. Ang lakas ni BBM sa rice, no? Baka sabihin nyo na, nagdadaya ako. Nandadaya. Alala mo pa pala. Malakas talaga ako sa ano, Sa sa rice. Sa ulam, hindi masyado. Oo. Kapag nga nagluto ako ng isang itlog, may tira pa ako. Itlog? Oo, scramble naman. Kapag scramble. Kahit kasi ano, at huwag mo nyo nang lagyan ng toyo, suka, ano, kasi masarap na siya at Sarap. malasang malasa. Shoutout po kay Nanay Babes, Marina Kaluya. Tapos, suot ko na yung kwintas na binigay mo. Tsaka yung bracelet. Ayan. Nanay Babes, salamat po. Maraming salamat. Hindi ko nasuot yun sa akin. Thank you so much po, Kasi- Nanay. Kumukulog sa amin, baka matamaan ako. Baka matamaan tayo. Huwag na ano. Yan, Nanay. Suot ko na. Letter A. Alvi. Ayan. Wala na akong sardinas. Pwede po makahingi. Nabitin ka? Oo. Kulang pa pala sa akin yung isang sardinas. Ito. Ayan, sabaw. Paminta. Sarap. Ang dami, ha? Sarap, no? Sarap. Tingnan mo. Ah, tapos ka na pala. Sarap. Sarap ng cook. Malamig na.
Gusto mo? Sarap. Nabitin ako. Gusto ko pa. Mamaya na lang. Ito oh, meron pa. Mamayang gabi. Meron pala tayo pangimagas. Ano? Hotdog ko. Meron kayong pangimagas mga kapulitis, no? Hotdog? Hmm. Busog na ako. Ha? Tinasplay mo yung ano, sira yung... Ano kasi pangalan? CC Rems TV, What's Skin, Hotdog. Kasi si Kago. Yung hotdog talaga dito sa Pilipinas, dry. Meron na hotdog na masarap. Yung ano, yung may cheese. Tender juicy na. Third juicy. Ano? Basta hotdog yun. Ayan, naubos po namin, no? Dalawang lata po ako ng sardines. Masarap kasi. Tapos yung isang kalderong kanin ni BBM at yung sa akin kalahati lang yun. Sarap. Busog na busog ako. Kaya mga kapudibis, hindi namin maubos tong hotdog. Sobra namin to. Ulam namin kaninang umaga. Oo. Kaya mga kapudibis, wala po tayong shoutout ngayon. Bukas na po yung shoutout. Shoutout Monday po bukas. Gusto ko na lang po i-shoutout si Siopaw Lea Payawad, si Happy Baby Lea Alice. Payawan, I love you po. Love you, Frenny Kimi, Frenny It's Lenny, at si Frenny Rizali. I love you so much, mga Frenny ko. Ate Team Kimi. Matibay, I love you so much. Ayan. Yes, mga kapudibis, Jason Laksamana, Yorwawa, Senior Mimi, Mads Ellen, Stella Batusin, Ending and Saleh. Adenya SLA. Ayan. Mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie B Vlogs, please supportahan po natin The Foodie B Vlogs at TikTok ng The Foodie B, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you.